Good morning, good afternoon, good evening, Maya Paaldo Cabalen. Nuka rin kayo man partining yato manalbe, king television man o social media. Iniing bawaling chismis at ako po Sonia Soto. Especial ya po yung katamong episode ngayon ni uling lima na mong aldo eleksyon na naman. King October 30, bumoto tamong pasibayo ban mamiling manungkulan para king barangay at sangguniang kabataan representatives. In barangay elections, maulagaya king dakala aspeto ning lokal pamaggobyerno. Iniing pinakamalating political unit king bangsa at ing barangay kapitan at kagawad ding maging leader o pamuntok magpasyat patupad kareng programa at proyekto para karelang komunidad sasakupan. Maulagaya naman yung sangguniang kabataan elections uling mamiyayang boses ini at pamikatagon kareng kayanakan na maging parti na ning proseso king pamangawang desisyon ating direktamenting epekto king karelang sektor. Kareng mga labasan aldo belita dareng kay katamong reporters ing miyaliwang issue kaugnening BSKE na mas dinan tamong lino kapamilataning kay katamong programa. King pamikatago na ini men imbitata mo pong bisita na king kapanwalan mi mas makasawop ban mas aintindihan tamo ing tunay ng ulaga ning barangay at sanggunian kabataan elections. Ding batas ning eleksyon ing papil dapat danggampanan ding barangay leaders ay iboto tamo antimurin ing karelang responsibilidad kareng memalen keng daratang eleksyon yang kay katamong pisabyan. Abayan da ko rin kay katamong bisita ngeni keng studio. Alang aliwa no ni Attorney Elmo Duque Sukita mo, Assistant Regional Election Director ng COMELEC Region 3. Mr. Mark Jason Veran, ing City Local Government Operations Officer ng DILG. Kerikin San Fernando, Pampanga. At Kong Alex Yusi ning Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV ibat king Balen ning Mexico. Ayal benke pa mo pila na nga doing milabas. Makiabe mo naman via Zoom ing metong tamo pang bisita. Alang aliwa no ni Attorney Kevin Bulotano, Communication Director ning Legal Network for Truthful Elections o LENTE. Maya Paaldo, kay kayo at salamat king oras sa dinakayo king katamong programa. Alam ko yung ilang mga kasama po natin dito, tatlo hindi nakakaintindi ng Kapampangan. At pero syempre multilingual naman tayo, pwede tayong magtagalog, pwede tayong magkapampangan, pwede rin tayong mag-Ingles paminsan-minsan. Sir, alam ko, naiinip ka na dyan sa Zoom. So, parang kasama ka na rin namin dito sa studio. I hope you don't mind, no, the setup. And we really hope that we can have a very fruitful discussion today. Buri kang umpisanin kay katamong pamit-alamitam keng ulaganan ng barangay at sanggunian kabataan elections. Ating kepong gewang istorya kaugnian na niti at albentaya ing report ng Liana Canilao. Kano dapat bisu-bisukin pa magboto king barangay and SK elections agpang king Department of the Interior and Local Government. Uling maulagang posisyon at maragulang responsibilidad din pisabihan ng magluklok opisyalis king barangay. Nung talugtugan niya in Local Government Code of the Philippines, ing barangay ing basic political unit ng bangsa. Iniing magsilbing primary planning at implementing body ring polisiya, plano, programa, proyekto, at aliwa pang aktibidad kayang komunidad. Actually po, the barangay is a class of its own. Bakit po? Dahil sa isang barangay official or sa barangay po, ay nakalodge po ang tatlong kapangyarihan ng Estado, ang executive, ang legislative, at ang judicial power, unlike other local government officials. Importante po nila in the level of local governance kasi sila po yung unang nakakalapit sa mga lokal na komunidad. So barangay officials really are very crucial in the local government po. Agpangking legal officer ng DILG Region 3 ay Attorney Jacqueline Paulino, ding barangay officials mo naman ding frontliners, karas king pamanatad serbisyo, kareng memaryo. Ing kapitan ing tatalang king pangkabilugang liderato king barangay, kasaw ding payang kagawad. Bilang isang executive po, ang barangay officials po implement or enforces the law. They ensure that laws are faithfully executed. So makikita po natin, ang mga barangay officials po would always be the first responders when there is a disaster, 'di ba?
So, in line with being the executive, sila din po ang nagpapatupad po ng mga local laws and national laws. So, as an executive po, they have a very crucial role po as in the grassroots. Barangay officials are also legislators, di ba? So, being sa sanggunian po, sila po ang gumagawa ng batas on the local level which is enforceable within the territorial jurisdiction of the barangay. Samantala, baluda naman kano ding mapila na may Mario nung makanano kaulagay yung papel darang ilokda king katungkulan. Talagay king itong baryo na ating manungkulan, lalo na yung kapitan, ang puring konsyal, mga yan. Kailangan na talaga king itong baryo reto. Itang panatilian tayong yung kahit king barangay, itang agyan naman nino, yung nasa mo, itang mapayapa, itang tahimik mga nito. Pating kapitan, atin lang kasi bibigay ponduken about kung pakanano din palakading meto nga baryo. Ngayon kaya kalan magreklamo lang rin tao, uling minsan din nga luwa, edo magagamit. Sana mila ko yung corruption. Pot sa ating manyat sa minsan din ang dalahat. Ayun, napakinggan natin, napanood po natin ang mga interviews, no? Mula sa kinatawan ng DILG at yung ordinaryong mga mamamayan, yung mga nag-oobserba. You know, I did some social listening this past few weeks at simula nung magsimula na yung kampanya. Alam nyo, yung mga nakikita ko sa social media, may katotohanan pero minsan parang sobrang pambabash na yung nakikita ko na parang ang lahat ng tumatakbo ay walang kwenta, parang gano'n. Yung mga nakikita ko na pinopost, puro mga parinig, halimbawa na mga parinig, yung lutasin muna yung problema sa pamilya mo bago ka tumakbo. Meron naman yung tambay-tambay lang, ngayon, tumatakbong kapitan, tumatakbong kagawad. Puro ganun yung mga nababasa ko na post sa Facebook. Ito yung kagandahan ng social media. On the other hand, merong mga negative na nangyayari sa social media. Pero naririnig natin yung boses. At dito siguro sa bahaging ito, mahalaga na pag-usapan natin na ang kahalagahan mismo ng barangay at sangguniang kabataan sa ating sa pamamahala. Kasi pag sinabi nating local government unit, Sir Jason, hindi naman ang tinutukoy lang natin ay yung munisipyo o yung syudad o yung lalawigan. 'Di ba? Hindi lang yung Kapitolyo, hindi lang ang City Hall, hindi lang ang Municipal Hall. Pag sinabi nating local government unit, kasama ang barangay, tama ba? Yes po, Ma'am Sonia, kasama po ang barangay sa tinatawag po natin na local government unit. At ayon nga po sa ating local government code, ang pinakamaliit na political unit po dito sa ating bansa ay ang barangay local government unit. At dahil ito ang pinakamaliit na pampolitikang unit, at ito ang pinakamalapit sa mga mamamayan pagkat nandun lang sila sa isang maliit na kinalalagyan na teritoryo, halos masasabi natin na totoo rin yung mga naririnig natin na kapag nagka-campaign speeches na halos kamag-anak nila lahat. Kasi may ganong kanya daw kung tutuusin, ang barangay election, ang kampanya sa barangay, napakasigla, napakaingay, napakasaya. Bakit? Kasi magkakamag-anak daw yung mga tumatakbo at yung mga botante. Minsan, hindi nalalagyan ng tamang perspektiba. Minsan, nang dahil dito, although sa baryo, sa mga barangay, binibigyan ng halaga ng bawat mamamayan yung partisipasyon nila, meron din na seksyon ng populasyon na hindi masyadong pinapansin
ang barangay election. At ito ay, hindi ko alam kung ito'y dahil sa, meron bang kinalaman ang uri, yung class na pinanggalingan, yung income level na pinanggalingan. Attorney, meron po kayong mga obserbasyon sa halalan, ano? At meron po ba kayong obserbasyon na pag barangay election, yung upper and middle class, they do not really participate. And parang yung mga mamamayan sa barangay na magkakamag-anak, magkakapitbahay, yun lang talaga yung bumoboto. And therefore, parang hindi nare-reflect yung tunay na tinig o boses ng mga botante sa isang lugar. Attorney. Hello po, magandang umaga po sa lahat. Mula po sa Lente, salamat po sa pag-imbita sa amin sa programang ito, Ma'am Sonia. Patungkol po sa inyong katanungan naman po, varying din po kasi yung napapansin ng Lente. Hindi po natin ma-generalize na because of social class lang yung level ng partisipasyon ng ating mga kababayan pagdating sa barangay at SK elections. Depende rin po kasi sa nature ng mga lugar na ito. Katulad na lamang po sa rural areas po, sa mga probinsya po, na mas dama po yung mga partisipasyon ng ating mga kababayan pagdating sa barangay elections, Ma'am Sonia. So, wala po kaming concrete data, kumbaga, na nagsasabi na yung social class ay factor sa participation level pagdating sa BSK po. Okay, I should probably ask you, di ba, Attorney Elmo, meron ba kayong napansin sa mga datos ng mga nagre-register, ng mga bumoboto, pagdating sa barangay election sa social class or social classes na kanilang pinanggalingan? Kasi baka haka-haka lang eh. Baka chismis lang yung sinasabing wala namang pakialam yung mga nag-aral at may kaya eh. Pag barangay elections, ang bumoboto lang dyan at masiglang nagpa-participate ay yung mga magkakapitbahay, magkakabarkada at magkakamag-anak eh. Totoo ba yan? May batayan ba yan? Una po sa lahat, Ma'am Sonia, yung sa issue ng social class participation sa pagboboto, siguro kung i-contextualize natin, kagaya ko, nasa subdivision ako, hindi ko alam kung, minsan kung ano nangyayari in my busy schedule, in my busy life, hindi ko alam kung ano nangyayari sa totoong komunidad. So, ewan ko kung yung mga mayayaman na mga subdivision, kung talagang alam ng mga tao doon, kung ano nga, sino nga ba ang tatakbo, sino ang kanilang mga leader. So that is another thing. On the other side naman, doon sa mga nakikilahok sa halalan ng barangay, napapansin natin na depende po yan sa kalagayan ng isang barangay. Kagaya ng mga mayayaman na barangay, mga abogado, mga doktor, mga professional na rin, mga businessman na may interest sa kanilang mga negosyo, sa kanilang mga inaalagaan na interest, ang tumatakbo nito. So yun po ang aking napapansin sa kaganapan ng ating barangay election sa issue ng social class. Sir Jason, meron ba kayong datos kaugnay niyan? Apo. Pagdating po kasi sa barangay, mas sabihin na po natin na hands-on ang pamamahala or pangongobyerno na tinatawag po natin. So yung mga serbisyo or social services na tinatamasa ng mga constituents sa isang barangay, mas partikular. At nakikita po natin na ang mga programa na binibigay po ng barangay ay talagang doon sa mga mas nangangailangan. Kaya siguro po nagkakaroon tayo ng conception na parang lumalabas na parang kailangan yung mga mas nagpa-participate sa barangay and SK elections ay yung mga, kumbaga sabihin na po natin, ay middle to lower middle to class E citizens po natin. Dahil sila po yung mas nangangailangan ng mga serbisyo. Napapansin po namin na in terms of barangay social services po or mga programa na binibigay ng barangay, may intolerance or insensitivity or hindi po kailangan ng mga classes na tinutukoy po natin, Ma'am Sonia. Kaya po siguro ang atin pong mga kababayan na nasa upper middle to higher class na economy po natin ay hindi nangangailangan ng serbisyo sa barangay, kaya hindi po sila nagpa-participate sa barangay and SK election.